A very pleasant good morning, good afternoon, good evening, wherever you're located and whatever your time zone is. Thank you for having viewed us over the past over a month now. We're running into the second month. This is Crossfire together with Sir Butch Valdes and Paglinawan, and I'm Rita Gadi. Over the past several episodes, we have come across several issues also and concerns. And that's exactly what we intend to do, to pursue this. For this afternoon's program, we are giving the title Static Confusion. Static comes from the Latin word staticus, which means standing there. If you want to elaborate on this, well, it means it's showing little change. It's stationary. It's stagnant. And what is this? That's the confusion that we're also going to talk about today. Several topics and several concerns, which I think would help us understand better the situation of our country today, the situation of our leadership, the situation of our people. So I'd like to welcome Sir Butch and Ado. Yes, magandang hapon po sa inyo lahat. At dito po sa sinasabi ni Rita ngayon, static confusion ang pumapasok po sa aking isip. Naawa ko siyempre sa ating bayan because it's in a state of confusion. Yun yung static confusion. Kasi po, parang walang nangyayari o walang pinupuntahan static isa din probably synonym at ito po ay nakakatakot dahil maraming mga events, a lot of events are happening inside the country, outside the country that do not seem to give confidence to people like us that we are preparing ourselves for greater difficulties. As we speak, there are more storms coming up, and we don't know how many more will be coming up. And we already talked about a total of 5 billion pesos loss just in the last 2 or 3 storms that have passed. When you say that, it is a loss in terms of infrastructure and lives and properties. But we're not yet talking about the loss of projected income if we had the means to be able to protect ourselves and our agriculture. Yes, indeed. Yeah. Yun lang ang initial comment ko kasi gusto ko po itong sinasabi ni Rita na we're in a static confusion. Meron din yun, Ado, pagka hindi ba nagsa-short circuit, merong static. Kasi may mga wire na hindi nagdidikit-dikit. Or sometimes you have, anyway, so that's, it could have several meanings, but that's exactly what we're trying to say. Well, in September, the inflation was 6%. In October, 6.9%. And now we are experiencing an inflation rate that is tops for the past 14 years. 7.7. 7.7 to maybe even 8%. And a friend of mine asked these people sa palengke kung bakit ang taas ng mga bilihin. And I was expecting something economics as an explanation. Ang explanation nila ay bumalik na naman daw ang kotong. May mga nangungutok na naman daw ng public officials sa palengke, sa mga wet market. And we see an apparent disengagement of our police force in a deliberate attempt to break down drugs, crime, and disorder in the streets. And so we see an ever-clogging EDSA, which I traversed today on the way here, over what I estimated to be something like 30 minutes less than my arrival. But to say the least, we are
we seem to be confused over what unity is all about. Unity? Tapos na ho ang unit team. Nanalo na. Pero kung sasabihin nyo na ako ay makikipag-unite at magpapadala ng bulaklak sa puntod ni Noynoy Aquino, ay ikaw na lang mag-unite sa sarili mo. I don't need to unite with idiots. Huh? I don't need to unite with sycophants, dilettantes, and demagogues, and people who are useless to this society in a time when we are supposed to be prioritizing on a post-pandemic recovery. Ayan ang, yan ang discordant note of the day. No? That's why, para kasi sa akin, para kung totoo mang unity yan, unity, saan mo kami dadalhin? No? Saan mo kami dadalhin? Kayong mga nag-leader dyan ngayon, no? Kasi, para mag-unite lang tayo dahil si Bongbong Marcos ka, o si Sara Duterte ka, o kung sino ka man. Aba, hindi naman ho dapat gano'n. Wala hong personalan, no? Either way, negative or positive. Sa issue lang po tayo. Ngayon, saan issue mo kami dinadala? Saan polisiya mo kami dinadala? Saan brand of governance kami makikipag-unite sa'yo para madala mo ang nasyon sa isang komportableng life na yan lang po ang pinangako ng isang tao na nauna sa'yo. At nanalo ka lamang, Mr. President, dahil ipinangako mo that your administration will be an administration of continuity over the progress and achievements of your past, of your predecessor. Yan lang ang kaya nga ang mga Duterte at ang mga Marcos at yung mga undecided nag-unite. Kaya nga yung ABC na nagluklok kay Duterte, nakipag-unite ang Class D and E, ang masa dyan sa ABC. Kaya nagkaroon tayo ng 31 million. Pero ngayon, palagay ko, with the Duterte achieving a higher approval rating than you, sir, medyo may problema tayo dyan. May problema tayo dyan dahil, bakit? Dahil ikaw ang leader namin ngayon. It's as simple as that. Exactly. Kaya nga sinasabi natin, it's a static confusion. Bakit nga may confusion? Sinasabi nga ni Sir Ado, ano bang nangyayari sa over 100 days? Pero bago tayo magpatuloy, kasi ito pinangako ko sa aking mga kaibigan sa Mindanao, lalo na yung sa aking hometown. Sa Kidapawan, isa sa mga writers doon na siya nagtuturo sa kasalukuyan sa Ateneo de Davao. Ngunit meron siyang pinalabas na libro. At sabi nga niya, Ma'am Rita, kung pwede sana ay ipakita mo na meron naman taga Kidapawan at meron taga Mindanao na nagsusulat. It's a collection of short stories from Kidapawan by Carlo Antonio Galay David. I met him several years ago and we had a whole evening of talking about reviving the culture, the history, not only of Mindanao, but specifically of Kidapawan. Ito po yun, proclivities. Kaya kung sa mga bookstore, makakakuha kayo ng kopya, kasama ng mga libro ni Ado. Pinapakita ko lang, kasi sabi nga ni Carlo, nabasa mo na ba yung aking libro? Well, for all of those in Kidapawan, this is your own, together with several other writers and the artists coming from Mindanao. Siya po ang nag-spearhead nito at sa dedication nga niya, he offers this book to all of you and to particularly to me sapagkat sabi nga niya, yung aking sinulat tungkol sa Kidapawan, Kidapawan in my heart, remains engraved indelibly in our hearts. So yan, Very Carlo, maraming salamat for this book and if you're listening in, because sabi ko nga sa programang ito, ipakikilala kita at itong libro mo, it's a collection of short stories. And several others because there are now exhibits going on in Mindanao, their art form. So balikan natin itong
ating static confusion. Sabi nga ni Ado, ano ba talaga ang nangyayari? Bakit tayo nagtatanong? One example lang, nagkaroon tayo ng bagyo, kaya pumunta ang ating presidente, it took quite a while na hinanap muna siya kung nasaan. Nagbiro nga siya na, sabi kasi nasa Japan, kaya nag-Hokkaido pa siya. But whatever it is, he was there. We saw him on television distributing yung mga sa DSWD, isa-isa, binubuhat niya, binibigay. And then immediately after that, not immediately but shortly after that, nagkaroon naman siya sa Malacanang ng isang malaking meeting at signing ng isang infrastructure na gagawa ng tunnel or subway or whatever it is. So makikita mo na napag-usapan kung anong gagawin in case magkabagyo ulit, kailangan ng mga evacuation centers na after so many years, 20 to 24 typhoons every year, yung pa rin ang problema, yung evacuation centers na yan. At kung anong gagawin sa mga infrastructure, bakit nga ba sa mga danger zones kung saan nagkakaroon ng landslide, alam niyo yung landslide sinasabi nga sa forest, it happened in Brazil, heavily forested, yung isang bundok talagang gumuho because of the strong rainfall. Yun ang cause nun. Iyan din ang nangyayari sa atin. So the confusion is, nagkaroon ng disaster, paano sasagutin yan? Sa salita, sasabihin ganito ang kailangan gawin. Ngunit sa ginagawa ay magtatayo tayo ng tunnel dito, mag-groundbreaking tayo para dito, magkakaroon tayo ng airport doon sa kung saan man yung lugar na yan sa Eastern Visayas. A lot of this, which has already been in the planning stage even during the time of President Duterte, sinabi nga ni Ado, hinahabol ba o at least nagkakatugma ba yung percentages ng pagtanggap sa Pangulo nung nakaraan at sa Pangulo sa kasalukuyan? Sa pinakamataas yata, 80% nung nag-exit si Duterte. Pero balikan din natin, mas malayo pa doon. Ang kanyang ama mismo na naglatag na ng mga maraming programa na nagsimula na rin, yun ang ating tinatanong. Bakit hindi ito ituloy? Energy, napag-usapan na rin dito. Ang dami ko na ng kwento. Anyway, so yan ang ating static confusion. May isang bagay na dinidiskurso ng ating Pangulo, may isang bagay siya na inaugurate. Ang ibig sabihin nito ay yung sinasabi, hindi sa iba-iba, ngunit hindi natututukan kung ano yung pangangailangan sa kasalukuyan at yung pakiramdam ng ordinaryong taong bayan na kaagad, ito ang ating hope for a better life. Yung si President Duterte nagsimula sangkatutak ng pagmumura at lahat ng iisipin mo nga parang naiiba. Ngunit ang lakas ng hatak niya sa taong bayan. Ito, kasi tayo were on the ground, iniintay natin yung mahahatak niya, yung sinasabi niya, anong unity? Unity sa taong bayan. We are 107 million already. So yan ang ating inaabangan sa kasalukuyan. Yeah. Tigilan si Kabus. Then ano lang ako kasi nalulungkot ako at siguro pareho na rin na nararamdaman ng marami sa ating mga kapwa Pilipino na nandito tayo, nagbigay tayo ng malaking suporta at siyempre kasama na dyan ang pag-aasa na mababaligtad ang ating sitwasyon, no? Lalong-lalo na alam natin yung mga programang inumpisahan ni President Marcos nung una ay mapapagpatuloy kasi yan ang narinig ko parang pangako niya sa isang interview, si Bongbong, na itutuloy niya, no, ang mga naiwan na proyekto at pag-iisip ng kanyang ama. Itong nakaraan na 100 days, wala po akong nakikitang ganyan. At ganyan na rin siguro ang nararamdaman ng ating mga mamamayan. Lalong-lalo na po yung mga natawag natin loyalista. Ang loyalista, ang tawag natin loyalist dahil lang sa sa tao,
President Marcos. Hindi po eh. I personally, I'm loyal to the program and not to the man. No? Because it's the programs and ideas that will live on. The man dies. Namamatay ang tao eh. Pero yung mga ideyas na dapat na isulong, parang naputol dahil pinasukan ng mga CIA, pinasukan ng mga oligarko at naantala. Matagal ang paghihintay natin, no? Na sana magkaroon ng administrasyon ng isang leader na sasalo dito sa naputol na revolutionary ideas nga ng isang taong Marcos. Dumating ang ating malaking pag-asa dito sa nakaraan eleksyon at buong 31 million votes. Kung lahat itong nakaboto sa kanya, 31 million. Ako, sigurado ko, iisa lang ang kanilang panaginip na ipagpatuloy ang mga magagandang proyekto para may ahon ang buong Pilipinas dito sa sitwasyon na ito. What do we have? Immediately after he had taken over, he started appointing cabinet members where I personally could not understand where his mind was going, the president's mind was going. Obviously, his first appointment was his economic advisor and NEDA. So that alone made me scared because the very same NEDA people, the very same economic advisors, were the people that reversed the programs of his father. Yan mga joke, no? Yan mga yan. Aktivista dati yan, kasama po ng mga Corazon Aquino people, na binaligtad ang programa na inumpisahan ni President Ferdinand Marcos Sr. Now, when he did that, and then the other appointments whom I found to be not consequential at that point, no, I got scared. After his 100 days, he announced, this Bongbong announced that he may have not achieved many things in his 100 day of administration, but he says our target, our economic targets are being achieved. We are right on target. He uses the word target. Ano po yun? What is an economic target? Siyempre, sa ating isip, pagpapaunlad sa bayan, pagkakaroon ng trabaho sa tao, maiibsan ang kahirapan ng tao, maski na konti. Ang economic target na sinasabi naman ng presidente ay statistical economic target. Wala pong kinalaman sa gutom at iba pa. Parang bagamat statistical economic targets, itong si Jokno, ang sinabi niya, hanggang 6% lang daw at hindi lalampas dyan ang inflation rate natin by December. 7.7% na po at paakyat pa yan. 4% lang daw ang maximum eh. O, yung dati, Doble na. nag-umpisa tayo sa 4%, no? Dahil nagkaroon nga ng problema, nagkaroon ng mga 4%, ngayon 7.7%. Mr. President, ano ngayon ang masasabi mo? Target mo yan eh.
Hindi namin target yan. Ang target ng taong bayan, iba. Anong sinasabi ng economic managers mo ngayon? O, ito si Balisakan. Anong sabi niya? Wala siyang masabi. Ang sinasabi niya, bigyan na lang ng dagdag na ayuda ang mga tao. You give them more money. And he's an economic head of NEDA. Bigyan mo ng pera para hindi na masyado, hindi ganyan po eh. There is a program. And the program that we've always advocated, yung ginawa ng Japan, ngayon lang, pero matagal na nating sinasabi. Yeah, exactly. Ang ginawa po ng Japan, binawasan niya across the board yung halaga ng kuryente na binabayaran ng mga taong bayan as a antidote to inflation. Oh, pero ako'y naniniwala, Kabul. I beg to disagree with you a little bit. Okay, please. Okay. Na ma-achieve ni Jok mo ang kanyang target. Okay. Bakit? Itinaas na ho ni Felix Medalla ang interest rate by 7.5%. In other words, nag-window dressing lang sila. You know ang sinasabi ni Kabul. Yeah. Yung nangyayari sa ilalim, on the ground, Iba. ay wala talagang progreso. Decay ang nangyayari. Pero sa taas, pipilitin nila yan, imamanipulate nilang target yan. At, alam mo ka, Butch, Rita, ako'y galing sa isang binyagan. For the first time, naka-witness ako ng isang Muslim baptism. Galing kami sa General Trias. Maraming salamat sa iyong imbitasyon, Abe, at dayang-dayang Interani. No? At naka-attend ako sa baptism ng iyong apo. Ang napag-usapan namin doon ay ang dapat na gawin sa barn ay hiwalay na yung sulo dito sa mainland at magdalwa ng autonomous region. Sulu, Basilan, and Tawi-Tawi, the three island provinces. Oo, Sulu Archipelago. Okay. Ngayon, noong umattend ako ng hearing sa Senate nung si Bongbong Marcos, ang chairman ng committee diyan, yan ang kanyang posisyon. Kaya ako'y nalukot, Rita, Kabut. Nung siya ay pumunta dyan sa BARM at nakasalimuhan niya yung mga taga-BARM, Bangsa Moro, Autonomous Region, at sinabi niya na yun ang model sa buong mundo. Sabi ko, taga muna, nagbago ba ng prinsipyo? Bakit iba ang tono? Is this a sign of something? Wala pa ako masyadong conclusion dyan, no? At i-relate ko lang ito sa sinabi ni Rita at sinabi ni Kabul tungkol sa mga programa ng kanyang mga ama. Dahil may nagtanong din sa akin doon sa pinuntahan naming baptismal party, no? Kung yung bago kong libro is to celebrate the victory of Bongbong Marcos. Sabi ko, hindi. In my book, my forthcoming book, The Poverty of Power, is about the demise of the EDSA counter-revolution, pagkamatay ho ng mga Aquino't Dilawang pag-iisip na sinasabi ni Cabot from the vision and mission of his father, bringing us to an egalitarian. Yan po sa word na yan tinago ni Ferdinand Emmanuel Edrelin Marcos ang kanyang sosyalismo. Right. He was actually a socialist, pero tinago niya sa term na egalitarian dahil noong panahon na yon, iba implikasyon Ng ng socialism. Right. No? Pero, ano nangyari nung pumasok si Cory Aquino? Inalis ho yung socialist characteristics ng governance at ipinasok muli ang liberal democracy.
ng Amerikano. Yan. Bakit ba tuwing mamimension ko Amerikano, ako'y nauubo? Ay, nako, hindi ko alam. So, anyway, yan ang ano. Kaya nga yan, counter-revolution. Exactly. Yung nationalized na industries na napakababa ng singil sa kuryente, ay ngayon ang pinakamataas sa mundo at walang plano si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. na yan ay baba. And I cannot unite with this appointment of mga appointees people because these appointees people will not do that for him. It will not do that for us. It will just do things for themselves. Balikan ko yung sinasabi mo, Ado, tungkol sa Mindanao at yung barn na yan. Simulat sa pool. Isa na ako siguro talagang nag-object sa pagtawag dyan na Bangsamoro. The direct translation is, as I'm always translating a lot of English words in the original Latin or original Greek, Bangsa is nation. Nation ng mga Moro. Ba't hindi na lang tawaging Moroland kung yun ang gusto nila? But the very word Bangsa is a nation. Pinag-uusapan ang mga natatag na nung panahon na yon. It so happened that I personally was there in Libya. Ilang beses kami nagbalik dyan upang mabuo yung tinatawag na Tripoli Agreement na nagbibigay ng autonomy sa dalawang regions sa South Mindanao, sa Mindanao. Regions 9 and 12, 10 provinces, 5 cities. Nakalagda dyan lahat ng kailangan gawin kasama ng sinasabi ni Sir Butch na yung island provinces ng Sulu, Basilan, and Tawi-Tawi, sarili na nila rin yan at hindi na isasama dito sa ginagawa nila ngayon sa BARM na kung saan meron sa, tingnan nyo kung ganong ginawa nila na hiwa-hiwalay. Maguindanao, tapos Lanao Sur, pagkatapos kumuha ng mga barangay doon sa aming probinsya sa North Cotabato, tapos isasali ngayon ang Cotabato City sapagkat andun yung government center, tapos isasama rin ang yung island countries na yan sa Sulu Archipelago. Ito na ang sinasabi ko simulat sa pool. Ang Maguindanao will not want to be under a Maranao, and Maranao would not want to be under a Maguindanao. And the same too with our province mates, the Tausugs, the Samals, the Yakans, lahat yan. Bakit yan pinagsama-sama? Kung talagang pag-uusapan, kung ano nakasunod, nag-attend ka ng baptism, Islam baptism, sabi mo nga, Ado. Sa mga hadith ni Muhammad, sinabi doon, wherever a Muslim stands is the land of Islam. Bakit hindi sinamang Etiague? Bakit hindi sinamang Maharlika Village? Bakit hindi sinama ang Green Hills, ang Pangasinan, ang Baguio, kung saan nakatirik ang ating mga kapatid na Muslim? Bakit kung saan-saan sila pumipili lang dyan sa Mindanao na ganyan? Kaya pag-uusapan yung barn na yan, kung saan nanindigan na itong ating presidente noong panahon na yon, noon pa rin. Malungkot lang kasi kami mga taga Mindanao na talagang doon ay hindi kami hindi kami pinakinggan. Ang malungkot diyan, ang nanay niya mismo, si Mrs. Marcos mismo, ang pumunta sa Tripoli, nakipag-usap kay Gaddafi. Can you imagine that? Pinasukan niya ang Libya that was really opposed to what is happening here in our country. Ngunit pinadala siya ni President Marcos sapagkat alam ni President Marcos na si unang ginang Imelda Romualdez Marcos kaya niya na, and she accomplished it. Kaya nagkaroon tayo ng Tripoli Agreement. Sino ang umalis dyan nung nag-iintay kami kay Colonel Gaddafi? Yan, si Secretary Enrile, si General Ramos, umuwi sila sapagkat hindi sila hinarap ni Gaddafi. Si Mrs. Marcos lang, Mrs. Marcos Imelda, ang talagang nagtiyaga para makuha natin yan. Kaya yan, pag pinag-uusapan ng Mindanao. Kaya nga si Barbero ang pumirma doon. Exactly, hindi oo. yung mga VIPs. Hindi. Oo. Buhay pa si Secretary Enrile. Andyan, nasa Malacanang siya nagtatrabaho. At alam niya yan. Sapagkat, at buhay pa rin, si Ermita at the time he was still a colonel, aide-de-camp ni Carmelo Barbero. Andun siya rin ang kasama-sama. Buhay pa, pwede niyong kausapin. Pwede niyong tanungin ano nangyari nun. Balik-balik sila dyan. Kasama yung kanilang pag-uusap
dyan kay Altreki, Secretary of State ni Muammar Gaddafi. Buhay pa sila. Actually, tapos na yung issue na yun sa Tripoli Exactly. Agreement. Kung bakit nga hindi yaan ang Oo. kanilang itinatag. Kino mo yan? Inurong nila na inurong. Exactly. Tumawag sila ng Jeddah Accord. Tapos yung agreement of Ramos. Sinundo si Miswari Oh. para bumalik, para nagkagulo na naman. Imagine for 10 years from the plebiscite, the approval of the Tripoli Agreement in 1977 until 1986, we had peace in Mindanao. Tapos sinundo ni Butch Aquino at ni Secretary Nene Pimentel si Tapos Miswari. nagkakaroon na ng ascendancy si Miswari. Sumulat si Hasim Salamat, mga kabansa. Oh, yan na. Sa kay President W. Bush. Ito ba ay salita ng Islam o isang nationalistic na Muslim? The Bangsamoro people. Pirmado po ito, January 20, 2003. Ni Hashim Salamat. No? The Bangsamoro people have always looked upon your country, the United States of America and its people, with esteem as a great champion of freedom and democracy. The founding fathers of the American nation, as firm believers of self-evident truths and inalienable rights, have become inspiration for the Moro nation in our quest for the right to self-determination. This is garbage. Ang mga Muslim po natin, mga kapatid, hindi na pailalim sa Espanya. Hindi na pailalim sa Amerika. Sa Hapon. Sa Hapon. At hanggang ngayon, seeking their own true identity in the maze of the static confusion that is true presently. Kaya yan ang tinatanong eh. Ako for instance, I cannot unite with people who wish to destroy the world. I cannot unite with people who advocate violence and forever wars. I cannot unite. Just as Germany has already sent its prime minister to China. China. Yes. Para ba? Biro nyo, ang Volkswagen, naging number 1 uli na car brand. Yes. Natalo ang Toyota sa buong mundo. Bakit po? Dahil po sa merkado ng Russia at China. Dahil nagtayo sila ng planta sa China. At ngayon gusto ng Estados Unidos na alisin nila yun doon at dalhin sa Estados Unidos. Ang sabi ng Prime Minister, hindi pa kami nasisiraan ng bayan. Hindi ba? At sinasabi nila na hindi tama na pinaghihiwa-hiwalay na para bang ibinabalik ang Cold War situation. Ngayon ang Estados Unidos that is climbing the walls and grasping at straws just to retain its being the solo superpower in the world. Why? What's wrong with the multipolar world? Kung saan ang lahat ng tao ay masaya, kung saan lahat ng tao ay may oportunidad na umunlad sa mga kausap nila by their choice, Pinag-uusapan natin yan, diba? yung the polarity of the world. Anyway, ang ating Pangulo ay patungo dito sa konferensya ng ASEAN at sabi nga niya na bibit-bitin niya itong issue ng China doon sa kanyang meeting sa Cambodia. Ito ng ating pasukan ngayon kung bakit dito meron din tayong static confusion sapagkat nakita naman natin kung ano ang policy ngayon na patakbo ng ating pamahalaan na itong ating EDCA at lahat ng mga kinakailangan ng Amerika ay pinagbibigyan. So, ano ang mayayari sa kasalukuyan ngayon dyan sa ASEAN na bitbit ng ating Pangulo itong issue ng China na sinabi na nga ng Amerika, I think I quoted that here, we will definitely oppose any move
That does not include us dito sa South China Sea. Ano pakialam ng Amerika dyan? Di ba? So yan, ang ating isa pa yan sa static confusion sapagkat nanganganib din tayo kung sakaling dadagdagan pa ang EDCA. About 5 bases daw. Additional 5. So we will have 10 American bases here. It is very obvious, hindi po ba? No? We have to be really stupid, no? To think na itong EDCA na linalagyan nila ng mga base militar, ang ating mga mismong military properties, no, ay lalagyan nila ng mga truck daw para makatulungan tayo sa mga bagyo. It's really stupid. Where were they? Ang ginagawa nila dyan sa mga EDCA, nilalagyan nila ng mga launching pads para nakatutok sa China. Alam po ni Bongbong yan. Alam nung nakaraan administrasyon yan. Alam ni Noynoy yan dahil pinayagan niya yan. No? Tayo, wag na tayong magpakatanga. Alam natin yan. Nagsabi nga ni Occupy EDCA. Prevent this from happening. Because once the missile sites that are pointed to China are triggered by an initiation of war, China will have to send their missiles to the Philippines and we will be obliterated. You think the US is going to cry over our spilled blood? Uy, No. the Americans are willing to die up to the last Filipino. Tingnan mo yung ating OIC na Defense Secretary. Anong sabi niya sa pag naggera kayo laban sa China, kampi kami sa Over Taiwan, no? over Taiwan. At saka sinasabi ni Xi Jinping, na 2049 pa yung kanilang timeline. Papunta sa reunification. Bakit ba kayo excited? Ano sinabi ni Blinken the next day? Ang China ay nagmamadali ng okupahan ng Taiwan. Bakit iba ang echo? There is a dissonance. Bakit ngayon? Ang balita ngayon ay magpapadala raw ng 5 B-52 sa Australia. Ano ibig sabihin yan? Yung kanilang mga obsolete weaponry. Alam niyo ba, bago makarating dito yung mga B-52 na yan, ilang oras? 1 oras pa lang yan sa himpapawid. Detected na yan ang China. Wala man isang oras yan. It only takes 20 to 40 minutes for the Dongfeng 41 missiles to reach from China to the USA. 5 years ago, pinag-uusapan na natin yung mga forces, military forces and equipment and all of this ng China. 5 years ago pa, lalo na siguro sa kasalukuyan na mas advanced na sila dyan. Ngunit, the question is, why will China want to occupy Taiwan? Its own province. But Taiwan is already their province. Hindi ba? As admitted and agreed to by the United States. The Because- United Nations. And by the United By States. the United And ito yung one China policy. China, two system. Yes. Parang sa Hong Kong din. Parang Yeah. sa Hong Kong. Yeah. One And China, Macau, two yeah. system. Gusto sabihin, kanya ang Taiwan, hindi kasali sa United Nations No? Ang Hong Kong walang representation sa United Nations. China lang. Gumagawa sila ng paraan. No? Kasi, kabot, the pressure sa Ukraine ay para tapusin na ang gera. Yeah. Ultimong si Biden ay pinagalitan si Zelensky sa telepono. Dahil si Zelensky parang batang munti, hingi ng lollipop para bombahin ng Russia. No? Sabi niya, wala ka, ingrato ka. Wala kang nakikitang ginagawa pa ng Amerika. 100 milyon na nga ang pinadala namin dyan.
Another, 17 billion. another situation. 17 Yun na nga. billion. Ukraine did not submit the boundaries of the state of Yes. Ukraine nung nagkaroon nung panahon ni Gorbachev. So, in effect, it is still part of Russia. At yung mga probinsya na yan na tinutulak ng Amerika na ipasok sa Russia sapagkat yan yung mga Nazi, yung mga ano doon, mga Bolshevik dyan na ano, ay sinabi na nga ng Russia, amin talaga yan eh. So whatever it may be worth, nagkaroon ng malaking signing, 4 na governors ng 4 na probinsya na yan. Witnessed by the Central Committee of the Communist Party of Russia. Na-achieve na ng Russia yung kanyang objective. Exactly, oo. Russia will now just adapt a defensive posture para ma-maintain niya yan. Ayaw nila. Gusto nila gera. So, sino nagsasuffer? Mga taong bayan ng Ukraine. And Europe, for that matter, gawa ng ginawa nilang pagbomba ng Nord Stream at saka yung mga sanction ng Amerika. Mga sanction ay nagbabackfire. So, ang Germany, ang France, ang sa East, ang Hungary, ang Poland, nakikipag-usap na. Exactly. Sa China, sa Russia. Russia. Yeah. They're looking for a way out para hindi sila masama sa isang sigalot na walang katapusan, mga kabata. So, with these signals, alam na ng US, coupled by the fact na bumabagsak, no? Bumubulusok po ang bagsak ng dolyar. Sabi nila, the peso is weak because the dollar is strong. Sabi naman ng iba, the European currencies are weak because the dollar is strong. Of course, when you compare it to a weak currency, the dollar will come up strong. But if you compare the dollar to the ruble and of Russia and the yuan of China, the US dollar is shrinking fast. At because ng gera sa Ukraine. So aalis na sila dyan before the things get more complicated. Naghahanap sila ngayon ng pupuntahan. They want to transfer that Ukraine situation to the Philippines. Doon sa mga na humihimod sa behind. Sa behind ng kano. Ng kano. Alam mo So, bakit tayo makikipag-unite sa ganyan? Sa kamatayan? Wow! Excuse me. Ang ganda nga ng description ni President Duterte noon para daw tayong nakatali on a leash na hinihila-hila ng Amerika na sasabihin, ito, hiri-hiri some food, sama ka dito, parang aso, ganun, my goodness. Tsaka wala nang respeto sa atin na integridad at soberanya. Ang mga ibang bansa, tuwing may konferensyang economics na malalaki tsaka importante, pag dyan ng Amerika, hindi na tayo iniimbita. Dahil alam nila, dadagdag lang tayo dito sa Amerika. Dahil kung anong sasabihin ng kano, yun din sasabihin. Pero bagamat ito ang sitwasyon, let us look at the world first and the situation that it is in. No? It does not profit us, the Philippines, and the rest of the world, for America to go down the drain. Because once the economy of the US goes down the drain, so do we, and so does Europe. It is for all of us to look for a way how to fix up the collapsing economic order. Okay? For the good of everybody. For the good of everybody. Now, ang mga leader, mga gago yan, yung mga Biden, mga gago talaga yan. Pero yung mga tao, hindi mo naman sasabihin ng mga population masasama. Yung mga leader na gustong gamitin ang kanilang poder para sirain ang ibang bansa. Now, si Putin, just 3 weeks ago, gave a speech. Sayang, hindi po natin mailabas dito. Pero basically, ang sinasabi na, the old economic order of unipolar order of the West, which means hegemonic, yung hawak ng is now collapsing.
Now it is up to us and for the rest of the majority of the world to get together to look for a just economic order that is going to benefit all of humanity. Alam niyo po, pag ganyan ang sinasabi ng isang leader, may inspire kayo. Ano po ang sinasabi ni Biden? Makikipag-unite. Yan ang unite. Dapat maghanapin mo yung economic order na magaan. Ang sabi niya, yung sistemang dolyar na ginamit ang mga central bank ng mga ibang bayan sa kanilang paghawak sa iba-ibang bansa. At tulad po dito sa atin, alam nyo ba yan, central bank natin, no? Ang may hawak dyan na IMF, tsaka yung mga Rothschild. Yan ang paghahawak ng mga financial institutions sa mga iba-ibang bansa. Sabi nga ni Rothschild, you can give any country, any leader, I do not care. Just give me control of the money. No? Yan sila. And that's what they have been doing. Now, that system that they have started is collapsing. When you say dollar, the whole world is dollarized. Pwera lang ngayon, eto nga sila ruble, sila China, tsaka ano. So, ang gawin natin po, maghanap tayo ng bagong sistema. Ano po yung bagong sistema? Yung sistemang pagtatayo ng major world infrastructure projects. Katulad po, yung ginawa po ni Xi Jinping na inuna na niya, called the Belt and Road Initiative. That means fast rail systems, making economic corridors connecting all the 7 continents of the world. Yan po ang isang global economic infrastructure project na magiging, kasi po pag lahat ng bayan nakatutok sa ganito at lahat makikinabang, no, mawawala po ang threat ng gera. Ngayon, pag gusto pa ng tao na kontroluhin itong mga bayan na ito at nawala na yung kanyang hawak na pera, baka gusto gamitin niya yung nuclear bomb. Mamamatay po lahat ng populasyon. No? So, we are really at this point. Diyan tayo dapat makinig at makipag-unite. Exactly. Totoo yun. Dahil bakit ba puro gera, puro geopolitics? Sino lamang sa kung saan lugar? Bakit ko ililipat yung mga B-52 ko? Bakit yun ang usapan? Yung sinasabi nga Hindi, exactly. usapan dapat ayusin yung mundo, ayusin yung gulo, which is primarily economic in nature. Yung sabi nga ni Sir Butch, that was about 14-15 years ago sa Davos, Switzerland, when Xi Jinping launched the One Belt, One Road program. Yung sinasabi nga, mag-business na lang tayo imbes na mag-gera. Eh ngayon, dumadaan na sila. You see, sa Pakistan, binababa na yung mga tren. They've done this also in Africa. They're now connecting Africa likewise. The different countries. Ang laki nung about 3 years ago, nagkaroon ng malaking celebration yung sa mga train station sa Djibouti, sa Dhaka. Yan Dhaka, nadidinig lang natin ang mga karera ng mga sasakyan. Ngayon, yan na, dinadaanan na yan ng railway system ng China. Simple lang yan sa economic. Sa economic, bulag ka. No kita. Bulag ka. Doble kita. Duling ka. Kitang-kita. Wala kang damit, wala kang pambili. So, kailangan kumita ang lahat ng ekonomiya. Kaya trade ngayon, very important. Salamat na naman sa China. Daragdagan yung exports natin ng agricultural products. Pineapple, bananas. Bakit? Sabi ko, we could have emphasized on more productivity para mas marami pa tayong maibenta sa China and Russia are willing to buy whatever we can produce just to be able to sell in return their oil and their cheap products. Alam po ninyo, napansin ko, mula nung maging
lamang ang China sa train. Lahat ng tao naka-Japanese sleeper. Kasi Oo. galing sa China. Hindi, ngayon, mas mura na. Ang dami ng klase ng... Tingnan mo ni Hamilton. Hamilton, kumusta kayo? Tingnan mo ni Hamilton, ang ganda ng sapatos mo. Sabi na, magkano ba yan? 220. 230 pesos. 220 pesos. Dahil made in China. At marami ka ng pagpipili ang model, hindi lang Japanese sleepers. Iyan ang sinasabi ko, no? Meron pa tayong avocado, mga durian, no? At kung ano-ano pa na pwedeng ilabas sa ating bayan papunta sa mga China. Because these are products that they don't have. Putin said, we are willing to import any amount of fruits coming from your country. Fruits. That's two great leaders of two big nations. Kung titignan mo talaga in history, their civilizations. As a matter of fact, simulat sa pool, ang China, one of the oldest civilizations. They were only merchants. But where is our president? I am canceling the helicopter Helicopters. deal with Russia. And I don't know, you have to forgive me, Mr. People of the Philippines, because I don't know if Russia will refund us to the 2 billion down payment that we gave them. Anong klase? Yan ang static confusion na pinag-uusapan natin. Kaya yan ang naging title ng ating programa sapagkat sa dinami-dami ng ating napapanood at napapakinggan, yung sinasabi nga ni Sir Butch, ang sabi ng mga economic managers ito, dinagdagan ko yung kay Balisacan. Ang sabi nga niya, eat less. Eat less. Oo, kain tayo ng konti lang. Bawasan nyo yung kakainin nyo. At pag may celebration, liitan din. So, anong klaseng economic iisipin mo, we have yan ang unity and connectivity kung saan ba yan papasok. Anyway, so yan ang malungkot na nangyayari sa ating kasalukuyan kasi ang nararamdaman natin na nanggagaling from the ground. And we hope that people of consequence who are actually leading our country or expectedly to lead our country will realize that over the past several months, talagang nagkakaroon na ng confusion ang mga tao kung saan ngang direksyon tayo papunta. Sapagkat pinag-uusapan lahat yung mga infrastructure na yan na itatayo, na nakatayo na ina-inaugurate, na nagka-groundbreaking. Samantalang, sinasabi nga ni Ado at ni Sir Butch, pwede tayong magtanim pa at mag-ani pa ng mas maraming produkto, pakainin ng mga taong bayan muna at yung iba naman ay pwedeng i-export. Nangyari na yan, nagawa yan sa staple food product natin sa bigas nung panahon ng ama nitong ating presidente. So yan ang ating parating binabalik-balikan. Because yung isang programa nga natin, loyalty is a virtue to certain programs, to certain principles, and maybe also to the ideas and the vision of a man that lived some 50 years ago, that came about with a program already for the improvement, the unfinished revolution. Sinasabi nga ni Ado. Yung, gusto ko lang dagdag bago ko makalimutan. Kadalasan po, siyempre, nakatutok tayo sa ating Pangulo. No? Okay, kailangan papakita yung mga leadership, ganyan. Pero gusto kong bigyan ng statement itong mga nasa kabinete, yung mga economic managers, advisors niya, yan mga nasa NEDA, sa finance, yan mga nasa energy, yan ibang mga nandiyan sa ibang napaka-importanting mga posisyon na nakatutok sa kabuhayan ng tao. Hindi nyo kaya dahil wala pa kayong ginagawa, walang tunay na ideas that are coming from you. Wala kayong programa. Hindi nyo kaya. Utang na loob. Mag-resign na kayo at sabihin nyo sa presidente, Boss, hindi namin kaya. Masyadong mahirap to.
Wala kaming solusyon dito sa paghuhusay ng kabuhayan ng tao. Atras na kami. Yan ang gawin nyo para mapilitan ang ating Pangulo maghanap ng mas mahusay sa inyo. Kasi kung paporma-porma lang kayo dyan, kasi mahiya naman kayo. Dahil sasabihin nyo, we serve at the pleasure of the President. Yeah, but if you tell the President you cannot do it, there is nothing that you can contribute, get out. Because the longer you stay in the cabinet, the more people you kill. The more people you push into poverty and deterioration of health and eventual mortality. Get out and help the President. In other words, do not be static and don't add to the confusion. Basahin natin ang mga remarks ng Okay, ating, ikaw na magbasa. ng ating mga Jess Villarin Quijano, warm greetings from the city of Waterfalls, Iligan City. GQ sa Sharem. Good afternoon po sa inyong tatlo, PH. Nakakalungkot pa nga po nangyayari sa economy. Alejandro Patagnan, good afternoon po. Static confusion, what is the cause? Marcos Sr. is great because of his wife. How about how about JR's wife? His downfall? I don't know. Wala po kaming komento dyan for now. Manilo, Thailand, good afternoon po sa inyong tatlo watching from Nova, Quezon City District 5. Joe Bederio, magandang araw po Sir Butch. Ma'am Rita Gadi, mabuhay kayo. Maraming salamat. Gabe Ko, isa ko sa pakamatay para suporta si BBM kahit may mga kamag-anak akong nagalit sa akin, pero kung may manawagang mag-resign si BBM, sasama ko para mawala ng ahas sa Malacanang. Well, nahanap din po namin yung ahas na yan, kung sino yan. Miss Atrope, good evening. I love your objective, informative discussion, more power. Crossfire, nakakadismaya. Weak talaga si Bongbong. At mukhang First Lady at si GMA ang parehong dilaw. Ang totoong nagpapatakbo ng gobyerno. The dollar is debt-based, fiat currency. Walang value ang pera nila at walang backup na commodity or precious metals. I wish I could read that back. Felicidad Nagata, yung lalaban po sa Senate sa Amerika. Her name, Dayan Sari. Yeah, napakagaling. Napakagaling po ni Bill Kilala ko niya yan. na hindi daw po dapat makipag-away sa Russia at China. Mustn't trust Biden. She said, I support her conversion sa Hong Kong. Gandang hapon po sa inyo. Hindi po kayang pinagkaisa ng mga oligarko ang ating Presidente BBM. Just asking. We are also suspecting something like that. Carol Villanueva checking in from Oregon State. Good Saturday morning, Miss Rita, Miss Butch, and Mr. Ado. Arms TV, Unity, pero hindi ibig sabihin mga taksil, ibalik sa bayan. Ramon Dulay, I always miss the live broadcast. Got lucky today to catch you guys live. I always wait for your program. Freddy Oredina, kumusta Freddy? Present. Pati sa Senate, si Rafi Tulupong, ang Energy Committee Chairman. Japan dapat umatras na sa USA debt. James Lopez, good afternoon po, watching here in Georgia. Sally Sanado, shout out po sa inyong tatlong salamat po sa inyong pagka-live. Sobrang dismayado na po kami kay PBBM. Sumusunod sa babae. Ahas. Unity, OT means Unity. na ibalik sa mga dilawan posisyon. Unity means makaisa sa kabubuti ng bayan. Hindi para ibalik ay sinukan ng taong bayan aus babaeng maribig management. Management ba yan? MGT. Maganda hapon po, Crossfire team. Very disappointed talaga ang bayan. Guys, counter, mas madali kasi personalidad lang ang loyalty kaysa idea, lalo na para sa kapakanan, kaunlaran ng taong bayan. Patuloy lang po kayo magpahayag, huwag kayong magsawa. Sa mga viewers, tumulong tayo
sa ating maliliit na paraan o malaking kakayahan. Kung bababa ang kuryente sa pagbabalik ng kontrol ng gobyerno sa public utilities gaya ng electricity, mas daig pa niyan ang ayuda dahil hindi yan isang bigayan na pangmatagalan yan. Wisdom yan. Ha? That is very wise. First puti, dissatisfied po mga Pilipino. Nakakalungkot po para mabagal na pamamalakad ng pagiging presidente niya. Jean Jack Jagers. Good morning po, watching from UK. Oy, by the way, UK. Indian. Oo. 5-6 na yung economy nila. 5-6 na. Kasi malapit na po ang tawag yan, ang pound sa US dollar, almost the same na ho. So baka through 5-6, asil sa tuwa. Would be po, Ma'am Rita, Crossfire, nagbibigay sila ng pera po, hindi naman mabigyan lahat. Mas mabuti na lang po pababay ng kuryente at walang importasyon ng pagkain at livestock sa province po ang mahal na singil ng kuryente. At idadagdag ko, mag-aral para maging maalam. At ito po kaya kami ay sumusuporta sa mga libro katulad nitong Proclivities. At wag tandaan po ninyo, ang Christmas book sale ng inyong lingkod ay 1,200 for 2 books. Free delivery within the Philippines. Just text 0917-336-4366. At ito pong dalawang librong ito ay nabili na po at iaabot ko sa may-ari ngayon. Thank you very much. Maraming salamat. Yan po yung ating napag-usapan sa panahon na ito. Marami pa po tayong mga concerns. Ngunit sana po ay matulungan natin ang ating Pangulo at ang kanyang mga nakapaligid sa kanya ay matutunan nila talaga ang pagmamahal sa bayan. Meron tayong isang katanungan dito sapagkat ito ay napulot natin sa mga trahedya ng mga Greko. 2,500 years ago, you had the great playwrights of Sophocles, Aristophanes, and all of these great writers during that civilization which gave us the power of how we can reason today. Sila po ang nagturo sa atin ng logic at lahat ng ating pinapag-aralan sa filosofiya. At ito ang kanilang katanungan sa mga leader nung panahon na yon, at yun din ang ating katanungan sa kasalukuyan sa mga namumuno sa ating pamahalaan. Is what we are saying the best version of yourself? Marami pong salamat. Ito po ang ating Crossfire. Ado Paglinawan, Sir Butch Valdes. This is Rita Gadi.